my channel and click that notification bell for more videos. And for today, gagawa naman tayo ng bagong K-pop makeup artist na si HyunA from P-Nation. Makeup niya more on, ano naman, simple lang yan. Parang kung gusto mo maging everyday makeup, this is for you. And ano siya, from a magazine. Pag-coveran niya. And ayun yung gagawin natin, guys. So, papakita ko na onti yung picture. So, and then, we're going to do it now. So, yeah. First, we're going to put some primer. Of course, the same product. Master Prime. Wala naman tayo itong primer. So, tayo maglagay ng primer na isa na natin foundation from Inquries. Yes, the matte one is neat. Then, our blender from Magic. So, let's go. So, tulad nangyari kahapon. Sprayan din natin siya ng Inquries from HyunA-natics. Separate. Just blend din natin siya. Next naman ay yung ating concealer from this one only Mailme instant. Kaya puro Maybelline mostly yung product. Pero feeling ko mas safe ako sa Maybelline kaysa sa ibang product. Bling, bling, bling. The next ay ang ating pressed powder. Yan lang natin siya mag-bake brush. Gagamitin natin yung brush para i-blend ang powder sa ating eyelid. Kung napapansin niyo sa ibang video ko, lagi ko nakakalimutan yung setting spray ko. I-spray sa mukha ko pagkatapos ng makeup. Kasi nga, makakalimutan ko, guys. Now, next is the peach again. Yes, gagamitin natin ulit yung peach kasi, you know, more natural camera. Butag nila sa makeup. Mga K-pop. More natural. Pero wala tayo. Kunti lang. Yan. Next naman ay yung brown. Light lang din kasi light lang naman talaga sila gumamit ng makeup. Gamitin natin ito. And this. Kayo guys, isip kayo ng pwede kong gayahin next time na makeup. The lower eyelid and under eye lang. Tapos medyo light lang din sa paglagay ng
sa lower eyelid. Parang isang line na. Sundin mo na itong shape ng lower eyelid. Kasi, just to look more mature and halatang hindi ka kaya na makeup. Light lang yung makeup, kumbaga. You see? See the difference? Yes, you can see it. Oo nga pala, lagi ko rin nakakalimutan na maglagay ng mascara. Kung napapansin nyo. Lagi ko nakakalimutan maglagay ng mascara. Kasi, wala rin naman akong mascara. Kung meron tayo, doon na lang tayo. Yan, bago natin i-bloom yan. Magkilay muna tayo. Ang kilay niya is more likely black. Pero dapat natural lang din. So, we're just gonna use this from APRILLYN. Eyeliner talaga siya. Pero ginagamit ko rin sa pag-brow. Tapos, yan i-blend natin. Bodies. Kunti lang talaga nilagay. Kasi sobrang tapang. Or sobrang kulay na niya. Isang guhit mo pa lang. Ganyan na, guys. Oh. Diba? Isang guhit lang yung nilagay ko sa pa dito. Tapos medyo anting shing dito. No, makulay na siya. Gagawin lang naman natin siya natural. Dito okay na, pero parang sa camera medyo light pa to. Or ako lang tayo. Or, sa tingin ko okay na siya. Ang ano lang talaga problema dito is yung shape. Yes, yung shape. Yung hirap na yung shape. So, yan. Pwede na yan. Then, next, i-blend na natin itong powder sa ating face. Ay, hindi pa. Joke lang yan. Gagawin muna natin na yung contour. We're going to use... Gagamitin ko ulit ito. Ano yung mga tatak na. I'm just gonna use this one. Tap, tap, tap. And then... Great. Yan. Next. Spread na natin yung ating powder. Next, the contouring. I'm just gonna use this brush. Yan. Yeah, thanks. Here's the I'm going to use a powder again. This time, naman ulit. Ang gagamitin natin. Unti lang. Unti lang gagamitin natin na powder. And just brush it. Tick, tick, tick. Check natin ang more natural. Focus tayo sa long. Kasi na medyo contour. I think okay na yan. Then we're just gonna add some highlighter and a little blush. Ito lang naman. Hindi po hindi mo halata na nag-blush ka. And then, sunayin na natin muna yung blush. Gamitin natin yung from MAC. This
is from MAC. Yes, MAC. Zero na siya, yes. Ito yung nalagyan niya, ito yung powder, ito yung salamin, yes, zero na siya. So, ayun. Tap, tap. Tap, tap, tap. Light lang. Hindi natin na konti. Konti lang. Kasi hindi ko siya mapansin. Hindi makita. The next ay ang ating highlighter. Gagamitin na itong brush. Itong gagamit natin brush for the highlight. Ang ginagamit kong highlight actually is this one. The white one. Yeah. See? I like this real. Mas maganda rin kasi talaga yung brush kapag brush yung ginagamit mo. Kasi more on define look ang binibigay niya sa'yo. Parang natural lang. Kasi pag ito yung ginamit mo, parang basta. Okay naman yung kamay. Kasi nga nang ayaw kasi gusto ko malinis yung kamay ko pag nag-makeup. Kasi nga mamaya bigla ako maglagay sa mata or makalimutan ko mag-hugas. Diba? Okay, told you guys, makakalimutin na ako. Okay. So next, gagawa tayo ng galagay tayo ng kaunting lipstick. Char lang. Yung lipstick yung lipstick na ginamit nila kay HyunA ay red. Medyo red. So pinaka-red ko lang naman dito ay ito. Pero kung hindi kakayanin, hindi. So, we're gonna use this brush and apply it to my lips. First time kong gagawin ito, pag-gamitin ko yung brush para lang sa lips. Yan, ganyan lang siya guys. Tapos meron na siyang mga eyelash. Mascara. Naglagay sila ng mascara. Pero kasi nga wala akong mascara, so hanggang ganyan na lang tayo guys. And maganda siya for everyday makeup. So I recommend to do it. Do it for you. Especially kung yun na fan. Then this makeup is for you. Ganda, di ba? Oh, you're so funny. Powder. And lastly, ang ating setting spray. Hindi ko na siya. Parang basahin mo sa labas. Sige, maganda siya, actually. Hindi lang mukhang powdery ang aking face.
like this video, give it a thumbs up and subscribe to my channel. Don't forget to click that notification bell and follow me on my social media and watch my other videos in the cards. And see you guys tomorrow. Bye guys. What?